Yan, what's up guys? Kamusta na kayong lahat? Pasensya na, ngayon lang ulit nakapag-vlog ang inyong lingkod, si Karubang Mac. Dahil medyo busy tayo sa trabaho mga karubano. At nakakatakot din kasing gumalagala. Lalo na ngayon meron ng Delta variant. COVID Delta variant yan. Nakakatakot lumabas-labas mga karuba. Medyo hinihingal ako ng konti kasi inalis ko yung papalitan nating pyesa sa ating NMAX ngayon mga karuba. Kung makikita nyo, wala na yung dating tambutso nya. Papalitan natin ng bagong tambutso. Yung kinuha ko kanina sa JRS nung nagpunta kami ng Santiago ni nanay. Yan, bale ito yung pinick up ko kanina sa JRS. Bagong tambutso na galing kay Sir JR Bungo. Ayan, kay Sir JR Bungo, taga Batangas. Bali, itong tambutso na to, second hand ko nakuha sa kanya mga karuba. I-unbox natin ngayon yung binili kong pipe sa kanya, DS4 para sa ating 180cc na si NMAC mga karuba. Yan, buksan na natin. Gunting. Maraming salamat ulit Sir JR Bungo. Yan. Bale, nagsawa na kasi siya dito sa pipe na to. Kaya nag-search ako sa marketplace. Nakita ko to sa kanya, pinost niya. Hindi daw siya mapakali kasi hindi daw nagagamit. Kaya binenta na niya sa akin sa murang halaga. Mahal kasi brand new nito mga karuba. Ang alam kong SRP nito 7,500 gano'n. 7,500. Nakuha natin ng second hand. Yan, wala pa daw 1 month na nagamit niya, sabi niya. So, tingnan natin kung okay pa yung tambutso. Yoho! Yan o, nakabubble wrap pa mga karuba. Yan. Ito yung elbow nung pipe mga karuba. So, ito naman yung mismong canister. Yan. Ano ito? Saan ko kayo guguntingin to? Dito na lang siguro. Maraming salamat Sir JR Bungo sa pagbalot dito sa pipe. Safe na safe siya mga karuba. Naka-bubble wrap. Yan. Grabe ah. Nakaka-excite mga karuba. Tagal ko ng pangarap to na magka ganitong tambutso yung motor ko eh. Yan, max natin mga karuba. Yo! Yan. Ito po siya mga karuba. DS4 Daeng Sci4. Yan o, matilis pa siya mga karuba. Bigat. Yan. DS4. Yan. DS4 blue tip. Yan, kaya bakit ako nagpalit ng pipe mga karuba? Kasi ganito talaga ang tambutso ng kargado para sa kargadong motor 180cc. Pwede rin namang JVT o kahit anong pang 180cc na tambutso. Nasa inyo yan mga karuba kung ano yung gusto nyo. Ito siya, NMAX V2 Stage 2 DS4. Yan o, DS4 mga karuba. Matagal ko na kasi talagang pangarap to eh, na tambutso para sa NMAX ko mga karuba. Ayan, makinis pa. 1 month lang daw na nagamit niya sa motor niya. Ayan, check natin yung elbow ngayon ng tambutso. Yan yung dati ko palang pipe mga karuba, JBT na version 2. Nagsawa na tayo sa medyo tahimik.
Gusto natin yung medyo maingay naman ng konti. Grabe, nakaka-excite naman mag-unboxing. Yeah. Parang kahirap alisin nito. Ayun. Dito yung spring niya. Yun o, may spring siya mga karuba. Nakasama sa pipe. Yun lang, at medyo na dikitan ng kanto. Scotch tape. Mamaya lilinisin ko to bago ko ikabit mga karuba. Ngayon, unboxing muna tayo. Ayan, ito yung elbow niya. Dalawang piraso. Tapos meron din siyang daeng. Ayan. Bale yung kan nito, magiging ganito. Ayan. Dito. Linis naman tong isa. Ito lang siguro isang lilinisin ko dito. Kasi nadikitan ng scotch tape. Hugasan natin para mawala yung scotch tape niya mga karuba. Yan, na-unbox na natin mga karuba. Update ko mamaya pag i-install ko na itong pipe, no? Kita-kits mamaya. Yan mga karuba. So na-install ko na yung canister muna ang inuna ko. Susunod ko itong elbow na nilinisan ko kanina. Yan, try natin ilapat mga karuba. Wah, nahirap sumilong-silong dito ah. Ito mo ng 12. Tapos itong 13. A few moments later. Yan, tuloy natin mga karuba. Nag-overheat ata kanina. Sana walang singaw mga karuba. Saka sana sakto yung lapat nung sa may head para hindi sumingaw. Okay na yun. Ito kaya. Yun. Pag tumunog ng ganun, tama na. Yan. 20 minutes later. Yan mga karuba. Nalagay ko na yung DS4 pipe. Yan. Blue tip. DS4 by Daeng Sai4 Thailand. Yan, daeng. Nagpitan ko na din yung mga tornilyo doon sa my head. Ngayon, sound check natin.
singaw siya dito. Dito. Pero ganyan naman kadalasan tunog ng DS4. Tsaka kadalasan na mga nakikita kong nakaganito, may singaw din dito sa may tugtungan ng elbow tsaka canister. Ayan. Right mga karuba, gusto ko lang ulit magpasalamat kay Sir JR Bungo. Ayan, from Batangas. Galing pa ng Batangas tong pipe na to mga karuba. Second hand ko siya nabili. Ayan. Ayan, hanggang dito na lang muna siguro ang ating vlog mga karuba. Maraming salamat sa tiyaga niyong pagnood sa vlog-vlogan na ito. Ayan, kita-kits ulit tayo sa next vlog. Ayan, maraming salamat. Keep safe always. Ride safe always. Peace and love your karuba!